Good morning, madam. Good morning, good morning. Thanks for coming. Sorry, nalit na naman ako sa live mo. Na-replay ko na lang. Thanks so much, madam. Yes, I believe in myself. Thanks. Thanks po.
Explore, good morning. Good morning, Sisi. Salamat sa patamsak mo. Saan bang lakad mo ngayon? Ay, hindi mo pala labas ngayon. Kasi nakuha mo na. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Thanks so much, guys. Good morning, good morning. Happy October 1 ngayon. Malapit na naman tayong tumanda. Thank you so much. 3 million. Thanks for coming, guys. Ngayon ay holiday dito sa Hong Kong. Kaya habang nag-aantay ang oras, mag-LS muna.
Sis TV Bustamante, thanks so much. Here lang po, sabi ni Sis TV Bustamante. Salamat, salamat. Nika Explore. Thanks so much, Sisi. Salamat, madam. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 6 tamsak. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Thank you so much sa 3 million people in the house. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat, salamat. At saka sa mga patamsak nyo guys. Thanks so much.
Nag-explore sa BG-BG mo dyan. Ayan na naman sa Aling Loading. Dinadalaw na naman ako ni Aling Loading. Sana wag namang malaglag. Thank you so much sa 4 million people in the house. Saka sa 6 thumbs up. Salamat, salamat.
Arnelis 88 tamsak dan po, sabi niya. Thanks so much. Thanks so much for coming back. Arnelis 88, kumusta na? Napanood ko yung yung pelikula mo na ang ganda. Parang nasa Pilipinas lang. Meron din palang mga Pilipinang nag-aani dyan ng mani. Akala ko sa Korea lang. Yung mga factory. Meron din palang nagtatrabaho sa mga field. Kumusta, Brad? Kumusta ang buhay Korea? Free na ba kayo dyan sa sakit? Ngayon lang po nabakante ng oras. Kaya kahit dito sir, holiday. Hit mas Bridget. Thanks for coming. Long time no see. Long time no hear. Thank you so much. Bigay lang work mo, sabi ni Madam Bridget Masbang. Salamat. Thank you so much sa pabigi-bigi mo dyan, Madam. Salamat po. Inaantok pa si host kasi holiday ngayon dito kaya nasa higaan pa. Kumusta na, Madam Bridget? Welcome host, sabi ni Madam Bridget Masbang. Salamat po. Kaya pala. Hindi pa nga nakabangon LS agad ang inatupag. Busy mamos. Sige lang po. Ituloy nyo lang yung work nyo. Thank you so much po sa pagpunta sa aking munting bahay. Salamat. Arnelis 88, meron pa rin po. Kaya marami nawalan ng mga activities dito. Dapat next week flower festival pero kinancel na lang dahil sa sakit. Kami rin dito, ang daming ring activities na gaya nito. Tomorrow is Mooncake Festival dito. Dapat sana yun may may fireworks, tapos yung magsisindihan sila ng mga candle na may balloons, ganun. Tapos lalabas yung mga tao, titignan yung moon kasi nga mooncake festival. Pero wala. Tamsak Mama Norm, sabi ni Nobel Villasiran. Salamat Nobel sa pagbalik. Bridget Masbang, tamsak dan, sabi niya. Salamat Madam sa patamsak mo. Salamat. Tapos ngayon October 1 may fireworks din sana dito pero ewan ko lang kung meron. Kasi marami pa rin meron na namang nakita na 10 nag-positive. Kaya hindi pa rin kami sa kaya pagka-holiday nakakatamad lumabas dito. Kasi nga ang dami na ring mga shop na close. Tapos yung mga tourist hindi na rin inaayos. Kaya pag lumalabas may ha? Bakit may down ka host? Sabi niya.
Ay, hayaan mo yung nagda-down dyan. Bakit may down ka, host? Sabi ni Madam Bridget Maswang. Ibig sabihin yun, Madam, baka nagkamali lang siya. Oo, ewan ko kung anong purpose niyang nag-down sa akin. Sikat ka na, hehe. Ayun. Sikat, sikat na ba pag ganun, Madam? Grabe. Hindi pa nga namumuno, naging sikat na. Grabe naman. Salamat sa nag-down sa akin dahil naging sikat na daw ako. Ang galing. Ang galing naman. Thank you so much sa pa-down mo dyan. Kung sino ka man, nagpapasalamat ako sa'yo sa pag-down mo, Madam Bridget. Baka baka naiingayan, kaya dinown niya ako. O baka nagkamali lang ng napindot, Madam. Pero salamat na rin. Salamat na rin sa pag-down niya kasi naging sikat na ako. Yun ang sabi mo. Thanks so much. So, 5 million people in the house. At saka sa 10 thumbs up. Hello, Mama Norms. Thumbs up down. Pang 9. Pang 9 na thumbs up. Thanks so much. Naging sikat na daw ako kasi may tuwad na ako. Thank you so much, Madam. Baka nagkamali lang ng thumbs up, Mama Norms. Minsan kasi ganyan din, Mama Norms. Kaya nga po. Hayaan mo lang pagka ganyan. Lahat ng tao nagkakamali. Thank you so much. Thank you so much sa tatlong andyan. Bakit nga po may tuwad? Baka nagkamali ng pindot.
Hayaan mo lang, sir. Kung nagkamali siya ng pindot, pwede namang kung nagkamali siya ng pindot, pwede naman niyang tanggalin. Kung nagkamali, pero andyan pa rin eh. Thank you so much, sir, sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat, salamat. Anong holiday dyan sa Korea, sir? Sa tama po kayo, pwede palitan araw ng paggunita sa mga yumao nilang kamag-anak. Okay. Dito tapos na sa Okay. Dito tapos na sa amin yung Qingming Festival ang tawag dito. Pagka yung araw ng mga patay nila. Iba yung araw ng patay ng babae. Iba din yung araw ng patay ng lalaki. Ganun. Kaya dalawang holiday yun. Magkaiba. Magkaibang petsa. Magkaibang buwan. Ganun. Kasi may sinusunod sila na Chinese calendar. Hindi yung international calendar, kundi yung Chinese calendar. Kaya hindi nakapix yung mga birthday nila dito. Iba-iba yung nila, birthday nila. Pero tong mga alaga ko yung talagang birthday nila ang sinusunod. Kasi nag-aral sila sa Australia. Pero yung mga matatanda dito, iba-iba. Pero tong mga alaga ko, hindi. Yung talagang birthday nila ang sinusunod. Artiles 88, kaya nga mahalaga para sa kanila ang araw na to. Nag-aalay sila ng mga pagkain. Oo, ganun din dito. Parang ganun din siguro yung tradition. May puntod. Nagdadala ng mga lechong baboy, yung biik. Yun ang nila dito. Yung biik, tapos buong manok na steam na sila. Yun ang ginagawa nila dito. Ika Explore still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pabigyan. Yun ang tradition nila dito. Pero iwan ko lang kung kung ganyan sakit dito. Kung lalabas ka nga dito pagka wala kang mas sisitahin ka. Kaya na, mandatory na yung pagsusuot ng mask dito. Pagka hindi ka nakamas, parang hindi kompleto. Parang may kulang na.
Kaya yun ang in demand na business ngayon. Kasi talagang araw-araw kailangan ng tao yung mask. Bridget Masbang, still there. Salamat, salamat. Salamat madam sa pabigi-bigi mo dyan. Walang mask. Kaya nga dito rin, 500. Marami huling mga tawag doon, mga pasaway. Maraming mga pulis na nag-iikot-ikot. Tapos pagka more than 2, yung nagsasama-sama, talagang sisitahin kayo. Kasi ayaw nila yung nag-uumpukan. Kailang dalawa lang ang magkasama. Si Ate Alicia's kunin na, pero wala pa yatang ads. Yung yung madaling araw kasi dito. Hindi ako nakapunta, ni-replay ko na lang. Yung shower ng baby boy. Wala pa namang ads kanina yung niya. Lagyan yung niya. Namuni na last 2 weeks yata yun. Tagal na rin hindi nag-ALS. Kasi busy daw sa work. Tapos maraming parting pinupuntahan. Kaya ayan, yung mga parting pinupuntahan niya, niya, binablog niya. Yun ang ina-upload niya. Ayan na naman si Aling Luding. Sana wag namang malaglag. Kasi everyday, pagka nag-ELS ako, nalalaglag. Wag naman sanang dalawin ni Aling Luding. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat, salamat.
Thank you so much guys sa tatlong million people in the house. Million people in the house. Thanks so much. Thanks so much sa pagdalaw sa aking munting bahay. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay at saka sa mga 11 tamsak. Salamat. Salamat po.
4 million people in the house guys, sa pagbantay sa aking munting bahay at saka sa 11 tamsak. Salamat sa apat na matang andyan. 4 million people in the house. Thanks so much. Guys, sa pabidyo-bidyo nyo dyan, salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. At saka sa mga katamsak nyo, salamat, salamat. Naman. Lipay bumangon ato bakit madina kahit bumangon na malamlam min samat. Di bakter kon ko nakat madina may
ulos, nagpuskol ta ulos na. Ayaw, sabi ni Jen Moments. Charot. Artista na si mama mo. Nalpas mo di kwan premier nya oras. Tayo mo ada ti makita nga LS no. Nya oras si schedule mo. Tapos nung kasjemat ka, ibaba mo. Kung nadamat, ibaba mo yung premier. Tapos tamo sa kanila, ganun. Then, alpason saan ko. Nikan Pay Music. Kaya nya music na. Kape-kape man signalan na eh. Normal sound lang nga, diba? Sasaw ka, jay lotong ay. Pwede jay loto ti i-premier. Ang ajay pasarme. Kung i-premier amin din. May mayat. Datakal ka no ti itad ni lolo ti premier. Iya ti may mayat. Nag-premier ka no LS. Ito ti schedule yung pinangalam jay ko medical mo. So ngaron nga premier. Amin basta anda maro-upload. Buwan it. Tatani jay ko pinangalam di jay ko certificate mo. Pero marak damdama pero win. Padasag kalaan. No, maalak. Pwede din baga. Travel pass. Kata aja ni pagluganam ada tikuanan travel pass nan. Ay. Driver magayam dan dati travel pass na. Pero aja kuana ay. Certificate naman. Rumarak naman damdama before holiday. Ang mga holiday. Kan nga kailangan nagbibiyahe data. Yung sa tajay. Iso nga. Unak mo kailangan ba? Holiday yung arodwin. Holiday. Tapos into nabigat. Holiday manan. Pero bayadan na ni Tibota. Agpaserbot ka no. Bagay katata. Bagay naman nabigat. Mooncake Festival nabigat. Pinagkakaante mooncake. Hindi mo matatak. Pagin pa na mata na. Ano tati?
kayo tiag. Yeah. Nika Explore is still in the house. Thank you so much, Sisi. Ano kayo lang nga rutina tuloy. Yan pinang para kilam. Thank you so much sa 3 minutes. Salamat.
Thanks so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 12 tamsak. Salamat, salamat. Salamat guys sa pagbantay sa aking munting bahay. Thanks so much guys sa tatlong matang andyan. Nick Explore, Street House, sa ano, nireplay ko ulit yung pelikula. Luto pa ako. Tapos pinanood ko ulit kagabi.
3 million people in the house. Thanks so much. 12 thumbs. Four million people in the house. Thanks so much. Yanel B. Tamsak host. Sabi ni Yanel B. Thanks so much, Yanel B. Sa pagbalik. Salamat ulit sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat, Sisi, sa patamsak mo. Sana huwag malaglag ngayon kasi tuwing umagang nag-ALS ako nalalaglag. Sana naman huwag malaglag ngayon. Salamat, NLB, sa patamsak mo. Thanks so much. You're welcome, sis. Sabi ni NLB. Thanks so much. So, kumusta na, NLB? Kumusta ang buhay-buhay araw-araw? Holiday namin ngayon dito. Pero hanggang ngayon nakahiga pa rin. Tinatamad lumabas kasi wala namang pupuntahan.
ikaw munang tumao dyan kasi asahin ko muna si Titit. Binangon ko na siya.
Hi Mama Norm, sabi ni Joanne Prasides. Good morning. Good morning si Laisangot Vlogs, Dan Tamsak Mama Norm, sabi ni Laisangot Vlogs. Hello po at Joanne Prasides, sabi ni Laisangot Vlogs. Laisangot Laisangot Vlogs at Nika Explore. Hello po, sabi ni Laisangot Vlogs. Laisangot Vlogs, bigi. Thanks so much. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Wala kang work ngayon. Laisangot Vlog. Thanks so much sa 2 million people in the house. At saka sa 14 thumbs up. Salamat. Salamat guys. Thank you so much sa 3 million people in the house. Gym Moments still there. Nick Explore, Kape-Kape. When
Yanel ito. Okay. Thanks so much, Yanel. So much. Okra mo. Nika Explore. Laisangot Vlogs. Dalaw ka. Sabi ni Nika Explore. Salamat manang sa paokra mo. Thanks so much. Salamat. Kape po tayo. Bangon lang ni host kasi holiday ngayon dito sa Hong Kong. Kaya ito. Palitaw. Thanks so much. Kape-kape, agsuswerte. Peace. Enel, thanks so much. Thanks so much sa mga patamsak mo. Kape tayo. Palitaw. Salamat sa mga patamsak, guys. Enel B, salamat pero di ako nagkakape, sabi niya. Ako tuwing umaga at saka hapon, alas 3 ng hapon, nagkakape ako. 2 times a day ako nagkakape. Kasi pagka hindi ako nagkakape ng hapon, sinisikmura ako. Parang ang lamig-lamig sa loob ng tiyan ko. Addict sa kape. Lalo na ngayon, mag-winter dito. Malamig na naman. Kailangan talaga ng kape. Joseph Bulataw, happy birthday, Mama Lola. Sabi ni Joseph Bulataw, salamat. Asan yung pa-birthday nyo? Ihanda nyo na yung pa-birthday nyo sa Mama Lola. Kape-kape na. Kape, tapos dati unda-unday. Nagrami dak unda-unday ni kalman nga in. Kumara ko na. Sige, ingat. Ingat sa lakad mo. Sana matapos mo na lahat. Six million people have. Thanks so much, guys. Kape-kape. Nagkape kayo. Sian. Yela. Nagkape ba kayo?
Holiday ko ngayon. Thank you so much guys sa 6 million people in the house at saka sa 18 thumbs up. Salamat, salamat. Thank you so much sa 6 million people in the house at saka sa 19 thumbs up. Salamat guys sa pagstay. Kape po tayo, kape-kape. Sian Rose, thumbs up dan. Happy birthday, sabi ni Sian Rose. Mega love shout out to all, sabi ni Jason Bravo. Salamat sising munting bahay. Tamsak dan host, sabi ni Jason Bravo. Salamat Jason sa patamsak mo. Sian Rose, tamsak dan. Happy birthday, sabi ni Sian Rose. But may tuwad host, sabi ni Jason Bravo. Artista na daw ako, Jason. Artista na daw ako kasi may nagtutuwad na sa akin. Sikat na daw pagka may nagtutuwad, Jason. Kapi tayo. At salamat sa nagtuwad. Sabi ko nga kung nagkamali, pwede namang pindutin, napalitan, 'di ba?
Talagang sinadya niya kasi andyan pa rin. Kanina lang yan, kauumpisa ko andyan na. Nagtuwad na agad, iwan ko bakit. Kape tayo, Jason. Kulang na lang ako ng dalawa para maging 1,500. Hehe. Wow. Congrats, Sisi. Ang galing naman. Ako hindi pa rin ako makadikit. Hindi na umuusad yung bananas ko. Kape tayo, Jason. Kape tayo with palitaw. Kape tayo with palitaw yung ginawa ko kahapon na binidyo ko. Wala akong maisip na i-video Kaya gumawa ako ng palitaw. Sige po, Mama Norm, sabi ni Jason Bravo. Salamat sa pagdalaw ko ngayon, Jason. Kaya lang andito pa rin ako sa bahay. Inuuna ko yung pag-LS kaysa yung paggala. Ako rin, Jason, naglalagas. Yung WH ko naman ang naglalagas. Pero yung bahay ko hindi kasi hindi naman na ako nakakadikit. Naku, ang sarap na palitaw. Oo, yun ang ginawa ko kahapon. Binidyo ko. I-upload noodles lang yung niluto ko na kinain namin ng alaga ko. Kaya wala akong maisip na ako ng palitaw. Thank you, Explore. Still in the house. Salamat, Sisi, sa pabiji-biji mo dyan. Thanks so much. Explore after ni host ako magbalik sa inyo, guys. Need pa natin help si host sa WH niya. Sisi, salamat, Explore. At Explore OTW Idol, sabi ni Jason Bravo. Ayan, OTW na daw sa'yo, Explore, si Jason Bravo. Explore, lahat tayo nagbabawasan. Ako, 10 yung mga was din ng ating lolo Panot. Si lolo na nagbabawas, ano ba? Hindi na natigil sa niya, pagbabawas na. Jason Bravo at Nika Explore, done to you with complete package, sabi ni Jason Bravo. Ayan, sis Nika, done na daw si Jason Bravo sa'yo. At salamat Jason. Si Nika ay kasama dito sa Hong Kong. Isa na rin siyang monetized channel. Ayan, naglagalag namasyal sa Waterfalls. Ayan. Dimple Vlog nung Saturday.
ni na Niga Explore. Ayan, sana naman magkita-kita yung mga vlogger dito sa Hong Kong, lahat ng vlogger dito sa Hong Kong. Kumusta tuhod mo, host? Ayan, medyo gumagaling na yung pasa. Meron pa yung pasa. Grabe. Ayan, tignan mo, Jess. Grabe pa rin. Lagyan mo ng kutsay. Walang kutsay. Walang kutsay dito. Thanks so much, Laisangot, sa pagbalik. Laisangot Vlogs at Jason Bravo. Hello po, sabi niya. Jason Bravo, Laisangot Vlogs, shout out, sabi niya. Laisangot Vlogs, Jason Bravo vlog na, hehe. Kung saan na to, natama siguro sa yan ang reward ng mga vlogger. Yan ang reward ng mga pasyandera. Ang laki ng pasa nyo, host. Lagyan nyo na lang ng yellow para mawala na. O, nung kinabukasan, kasi kinabukasan ko lang nakita eh. Kinabukasan, nakita ko na may pasa na ako. Nilagyan ko ng yellow, tapos nilagyan ko ng cream, kasi nakita rin nung alaga ko. Kasi naka-short nga ako ng maiksi. Tanya, napansin niya. Sabi niya, what happened to your legs? Sabi niya. Jason Bravo at Laisangot Vlog. Sana sis, kaso busy sa pagtitinda. Yan, yung ayan guys, may premiere ako bukas, mga 10:45 AM. Sana matapos na yung taga-edit ko. Kasi busy din siya na nagpapak ng kanyang mga gamit at uuwi na sa Pangasinan. Kasi wala na siyang pambayad sa bahay niya. Ang mahal-mahal ng bahay niya, tapos wala naman siyang mapasukan work. Laisangot Vlogs, fly ako dyan. Charing hahaha, sabi ni Laisangot Vlog. Laisangot Vlogs, busy naman akis sa bahay, linis-linis. Ayan. Day off mo ba ngayon, Laisangot? O, kailan yung opening ng milk teahan ni Jen Moments Host? Soon. Soon, basta pag nakuha niya yung wala pong work, Mama Norms. Pag nakuha niya ngayon yung medical certificate niya, bukas na uwi na siya. Tapos mag-start na. Laisangot Vlogs, nagsara po muna kami. Okay. So sana pwede ka nang mag-LS para ayan, free ka na. Wala ka nang inaalalang work mo. Para makarami ka na ng WH mo. Apply po ako, Mama Norm, sa milk teahan po. Kayang-kaya na ni Jen Moments yun.
Kasi nasa ano lang, nasa baryo. Sa baryo lang siya mag-i-start. Ano lang siya, online. Online yung mga pa-orders niya. Kakatuwa nga eh, hindi pa nag-i-start eh, meron ng advance order. Hindi pa nakakauwi, may nag-o-order na. Sana nga mag-click para pagka mag-click uwi na ako at mag-for good na. Para tulungan ko na lang siya doon kung sakasakali sana. Kasi uso naman ngayon yung mga online na pa-order. Sana nga. Puntahan natin yung milk teahan ni Jen Moments at Lysangot Vlog, sabi ni Jason Bravo. Yan, pagka sa opening niya, punta kayo. Meron daw free. Buy one get one free yung offer niya sa opening niya. Para makapasyal naman kayo doon sa amin. At pag uwi ko, pasyal din kami dyan sa Bugalyon. Mamamasyal tayo dyan sa mga beach na malapit dyan sa inyo. Maraming magagandang beach dyan sa Pangasinan, pero yung 100 Island, di ko pa napuntahan. Ang lala. Ay, bongga. Sana. Saan? Villasis Host. Sa Tumbod. Tumbod, Villasis, Pangasinan. Sa Tumbod, Villasis, Pangasinan. Andyan sa andyan sa post niya, yung address. Yan, andyan din yung telephone number niya. Tawagan mo na lang kung sakasakaling magawi kayo sa Villasis, daan naman kayo sa amin. Para magkita-kits. Papasok yun, Jason? Sa may highway, sabi, welcome to sa may Arco. Madali lang hanapin yun. Thanks so much guys sa 3 million people in the house. Saka sa 21 thumbs up. Thanks so much. Salamat pag-stay. Ay, go madam, sama po ako, sabi ni Lysangot Vlog. Ayan, Jason Bravo. Magkasama kayo ni Lysangot Vlogs na punta doon sa aming barangay. Para makita nyo rin doon sa amin. Lapit lang kami sa bukid. I-vlog natin, yes. I-vlog natin. Lysangot Vlog. Sabi ko nga sa opening niya i-vlog niya para sa harap niya. Nita Villasis, nasa gitna kami napagitnaan kami ng Ordaneta Villasis. Malapit sa Bayan Hall ni Jason Bravo, hindi 20 minutes drive mula doon sa bayan at saka sa
Halimbawa, kung galing ka ng Ordaneta, pagka hindi traffic, 20 minutes drive papunta sa amin. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. Maingat dito sa Markets. Salamat sa mga patamsak nyo at saka sa vlogs. Bilyasis, saan po yan? Ala, hindi mo alam. Taga Pangasinan ka. Yung bayan. Yung Bilyasis, the Yellow Town. Jason Bravo at Lysangot Vlog. Sige, go ako dyan. Sabi ni Jason Bravo. Hindi daw alam. Kahapon nagpunta akong Alaminos. Kala ko makakapagkita si Mark Lee. Hehe. Sabi ni Jason Bravo. Bakit? Malapit na kayo, hindi pa kayo nagkita. Para may namasyal sana kayo sa tabing ilog, tabing dagat. Tabing ilog, tabing dagat pala. Jason, hindi daw alam ni Lysangot Vlogs yung Bilyasis. Kailangan ituro mo sa kanya. Lysangot Vlogs at Lysangot Vlog. Lysangot Vlogs at Jason Supay Ibayo Linmaed Alaminos. Allah, hindi ko na naintindihan yun. Agko atatalosan. Lysangot Vlogs, alam ko po yun, madam, hehe. Kaso di ko pa napuntahan po ang Bilyasis. Hindi ka pa nagagawi doon sa SM Carmen. Pagkagaling ka dyan sa inyo, malalampasan mo yung Bilyasis bago yung SM Carmen, SM Rosales. Jason Bravo at Lysangot Vlog, si Billy kasama ko, sabi ni Jason Bravo. Pero naayos mo na, Jason, yung inayos mo kahapon na mga papeles. Nakalipat na ba kayo sa pwesto? Salamat sa 5 million people in the house. Saka sa 21 thumbs. Thanks so much. Salamat guys sa pagsama sa akin ngayong October 1. October na tayo guys. Malapit-lapit na. Lysangot Vlogs. Nose case airing lang. Haha. Nose case airing lang. Hahaha. Sabi ni Lysangot Vlogs. Mag-ano ka na rin. Elementary lang is ano ba? Mag-ano ka na rin, tawag doon, mag-franchise ka na rin ng ng food cart mo, Lysangot Vlogs. Meron silang offer ngayon 80% yung mga siumay, siopaw, ganon. Maganda rin yun. Kasi marunong kang magluto. Pa-order ka na rin sa online. Mas maganda yung ikaw na yung boss. Kaysa yung nakikipangamuhan, ganon. Ako nga, kung marami lang akong ipon, talagang magpo-for-good na ako. Para dyan na lang sa atin business. Kung sakasakali wala pa marami pang problems. Thanks so much sa 7 matang andyan, saka sa 21 tamsak. Salamat. Jason Bravo, host, di ba
pag Ordaneta na dun sa intersection, saan diretso? Oo, makikita mo yung arco, Jason, pagkatapos ng ano, yung malalampasan mo. Paglampas ng Bakag Elementary School, ayun, malapit na. Malapit na. Papunta ka ng October 8, join Madam, haha, sabi ni Sound Vlogs. Jason Bravo na ko kahapon lahat host. Sa October 7 kami aalis host. October 8. Okay. October 8, join Madam. Hahaha, sabi ni Laisangot Vlog. Yan. Ayan. Agent moments. Sana nga makuha niya yung search niya ngayon. Yun. Sian Rose, search niyo po sa Google Map. Ipapakita niya po ang daan papunta dito sa barangay po namin. Hehe, sabi ni Sian Rose. Laisangot Vlogs at Sian Rose, hello po, sabi niya. Laisangot Vlogs, si Sian Rose ay aking bunsong anak. Nagsusupport lang siya sa LS ko. Kaya gumawa rin siya ng account. Laisangot Vlogs, need ko na makuha kay Banana po. Hoho, sabi ni Laisangot Vlog. Ayan. Subscribe ka, makatulong ka din sa mga kapwa ko YouTubers dyan. Ilan na bang bananas mo? Laisangot? Marami pa ba? Marami pa bang nadikit ko na rin sa'yo yung yung ninja ko. Baka may ninja ka po, host. Dikitan nyo naman po ako. Sabi ni ninja ko eh. Ayan, pinapadikitan nga kita si Yan Rose. Chris Vlog, may jacket ka na. May nag-jacket ka na. Ayan, andyan si Laisangot Vlogs. Istain mo na. Ayan, Laisangot Vlogs. Si Chris Vlog ay bago rin dito sa at Laisangot Vlogs, done na po, sabi ni Rose. Ayan, Laisangot Vlogs, done na daw sa'yo si Rose. Ayan, Chris Vlogs, padikitan ako, dalawa balik, unahan na lang, sabi ni Chris Vlogs. Go, mangisda ka lang sis, malapit na yan, sabi ni Jason Bravo. Laisangot Vlogs at Chris Vlog, hello po, sabi niya. Ayan, istain mo na Laisangot Vlog, si Chris Vlog. Ayan, mag-isdaan na kayo. Pwede rin kayong magbaba ng bahay kung gusto nyo. Ayan, Chris Vlog, ibaba mo yung bahay mo. Laisangot Vlogs, ibaba mo rin yung bahay mo para mag-isdaan na kayo. Dan na daw sa'yo Laisangot Vlogs, si Yan Rose. Ayan, Jason Bravo at Chris, nadikitan pala kita kahapon, naubusan ako ng load kahapon, sabi ni Jason Bravo. Yan, sinabi ko Jason kay Chris Vlog kahapon na naubusan ka na ng data.
Ayan, Nika Explore is still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Laisangot Vlogs. Dikitan na natin, guys. Ayan, nagbaba na ng kanyang bahay. Si Laisangot Vlogs. Laisangot Vlogs, pero mangisda po ako, sabi niya. Chris Vlog, tara, sabi niya. Ayan, nagbaba rin ng kanyang bahay. Si Chris Vlogs. Jason Bravo, ako host, hindi ako makapagbaba ng bahay, nalalagasan ako host. Ay, ako nga rin hindi ako makadikit, hindi ko pa nabalikan si Chris Vlog. Laisangot Vlogs, ako din po. Data lang gamit ko po ngayon, sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, dikitan mo na Laisangot Vlogs, si Chris Vlog, ayan, nandyan na yung bahay niya. Si host naman hindi makadikit kasi mas marami daw yung dinikitan ko kaysa yung dumikit sa akin. Kaya ayan, pinalo ako ni Lolo. Jason Bravo at Sian Rose, OTW sa'yo. Huwag mong isubscribe si Sian Rose kasi ah supporters lang yan. Jason Bravo, anak ko yan. Pero pero meron din yata siyang isang video. Nagawa lang yan ng account niya para mag-support. Anak ko yan, bunso. Jason Bravo, si Sian Rose. Ayan, Sian Rose, isubscribe mo na rin si Jason Bravo. Isa kong legit friend, yan. Ayan, isubscribe mo na yung mga andyan para makatulong ka rin sa kanila. Sian Rose, Chris Vlog, dan na po, sabi ni Sian Rose. Ayan, Chris Vlog. Dan na daw sa'yo si Sian Rose. Ayan, nagsusubscribe na rin yung anak ko. Baka soon gagawa na rin siya ng ng channel niya. Mga mag-iinang YouTubers. Ganun. Andyan si Nika Explore, Laisangot Vlogs, Jason Bravo, Chris. Andyan kanina. 5 million people in the house. Thank you so much. At saka sa mga patamsak nyo guys sa 22. Salamat. Anak nyo si Sian Jason Bravo. Oo, Jason. Sian Rose, Jason Bravo. Dan na po. Jason. Nancy ang pangalan niyang tunay. Nga lang, binaliktad niya. Sian. Sian Rose, Jason Bravo. Dan na po. Ko kayo maya, sabi ni Chris Vlog. Laisangot Vlogs at Sian Rose. May 7 ka po, sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, Sian Rose, may 7 ka po. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. Nika Explore is still there. Thanks so much, Sisi. Ayan, Sian Rose. I-subscribe mo na rin si Nika Explore. Ayan, makikita mo yung kanyang video. Andun din si mama muna ako. Sige lang. Sige, Laisangot Vlogs. Salamat sa pag-stay guys. Sabi ni Chris Vlog. Yung people in the house. Thanks so much guys. Saka sa mga patamsak nyo. Salamat. Sabi niya. Ayan, Neng is anak niya. May 2 anak na yan, Jason. Natawag mong Neneng, baka mas panganay pa siya sa'yo. 26 na siya. Pero para siyang Neneng kasi maliit si Jen Moments, siya naman yung kaliit niya. Ang liit. Pinagkait ng height. pagka kayo Jason,
Kasi si Yan Rose, si Jason Bravo ay 6'1", pang MVP, basketball player. Thanks so much guys. 5 million people is still there. Salamat sa mga nagbibigi-bigi dyan. Thank you so much. Si Yan Rose, 27 na po ako pero yung height po yung pang elementary. Ay, 27 ka. Akala ko 26 pa lang. Hala, matanda na si Nining. Thank you so much guys. 5 million people in the house is still there. Ay, nanginan sini ko ni Simbragan. Ren no. On pasok. And Rose, lahat ng kulang sa height, cute. Sabi niya, cute naman si Jason Bravo. Oh. 6-footer siya. Nika Explorer still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat. Saka na lang ako lalabas mamaya pagka lunch. Mainit ngayon. Nag yellow rain, tapos nag red rain, tapos nag black rain. Grabe. Si Rose, wala siya pasok ngayon Little. Sa awan mo, di ko na. Tambay mo lang taat, adam yung bibigay ni Lolo yung oras, ganon. Basta na may chat ko na umot. Nag-comment tanong mo kada ka ko nakataumot comment na.
Joseph Bulatao, tambay kon, sabi niya. Huwag na laki di nga lubat. Yan na ganang di ko na kon. Kak magti, ko ano, moderator na. Ta ano, agko. No may kanti ko na. Ag-comment ka man di ko ni Sep. No may kanti ko na. Di jacket na. Damdamagan ni, ay damdamagan ni atim no kwa. No iyalaan pa man ti permit na ata. Ag-permit pa nga ta. Ibagayon ang kadwa ata garay ta. Wala kasi load tong sa kanya. Ay, paano nga i-hotspot mo ito cellphone mo. Mo di ag hotspot. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 21 thumbs up. Ay, yun. Tapos shock na saka mo tiyag amok din tapos madimanan hindi mo ma-connect. Magani atim kunak no kwa ay dam na magakini atim ilaan manan ti permit na ata sumangpa. Ayan mo. Kita ko gaya mo dyan. Loading man yan. Dinadalaw na naman ako ni loading. Thanks so much guys sa 6 million people in the house. Salamat sa pagtambay sa aking muntahay. Chris vlog. Down to everyone guys. Pasokli na lang. Si Lysangot Vlogs ay nag-charge daw muna. Chris vlog. Ayan, basta makita lang yung bakas mo, yung tamang bakas mo, siguradong babalikan ka niya. Kasi nangangailangan talaga ng bananas din si Lysangot Vlogs. Pero dati nakakapag-LS na siya pero pinalo si Lolo kaya hanggang ngayon hindi pa rin nakakapag-LS. Almost 1 month na siyang hindi nakakapag-LS kasi napalo siya ni Lolo. Kasi nung minsan nang nag-LS siya, maingay daw. Kaya pinalo ni Lolo. Kasi maingay yung TV habang nag-LS. Kaya ayun, napalo siya. Kaya ang tagal naman ng hindi pa rin siya pwedeng mag-LS. Kaya wala pa siyang 1K bananas.
Ayan, si Jason Bravo naman abala sa pagtitinda sa kanyang pwesto. Ayan, si Jason Bravo ay taga Bugalyon, Pangasinan. Chris Vlog, sinipa na ako ni Lolo. Ako naman hindi ako makadikit ni Lolo, hindi ako makadikit kasi nga mas marami na daw yung nadikitan ko kaysa yung dumikit sa akin. Kaya ayun, pagdikit ko. Kaya hanggang ngayon hindi pa kita nabalikan. Sorry. Pero pagka pwede na talagang babalik yung banana mo. Thank you so much. Thank you so much, Chris. Taga saan ka, Chris? Kunin ko nga yung notebook ko. Four million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat sa inyong pag-stay. At saka sa mga patamsak nyo, guys. Salamat. Explore. May high five siya. Salamat, Sisi. Thank you so much sa pa-high five. Salamat. Si Rose, wag muna kumuha ng permit mata, malapit na mag-expire yung permit ng tindahan. Sige. Pumasok na yung dikit ni Sian, Mama Norms. Kulang ng ako ng isa. Hehe, sabi ni Jason Bravo. Ayan. Pwede rin kayang Nancy,
Pwede mo rin kayang idikit kay Sep. Siyan Rose, no agreño aktulatan. Inton ano pinagreño. Pwede mong ano, idikit yung kay Joseph Bulataw. Bananas niya na 1,500k. Idikit mo nga, Nancy. Idikit mo yung ano, yung account ni Joseph kung pwede. Inton ano nga malpas di Jake ba? Aji garita. Apay ka ano ka nga nangalakit. Ano ka nga nag-start di garita. Kat Junsa. Yun no. Meron siyang tindahan yon ang binabantayan ni Sian Rose. Pero ano, konti lang. Tindahan lang sa baryo, 2020 ma. Oh, di matagal pa. Baka questionin kayo. Jason Bravo at Joseph Bulataw, thank you, sabi niya. Jason Bravo, anak niyo siya host, sabi niya. Ano, manugang ko, asawa ni Sian. Jason Bulataw, si Joseph Bulataw, Jason ay asawa ni Nancy. Ayan, mag-asawa sila. Sila ang andon sa bahay namin at may tindahan din silang maliit doon. Nagbibenta rin ito ng shake. May pa shake din siya doon sa barangay. Pero nung umatake na tong sakit na to, pinagbawal. At yun daw ang mumulan. Joseph Bulata, welcome po, sabi ni Joseph Bulata. Ayan, yung kay Joseph. Ayan, pwede ka masayang magnegosyo ng tindahan kakalibang. Pero pagka hindi mo naman maiiwasang may utang doon sa baryo namin. Kasi mga alam mo naman sa isang baryo, halos magkakamag-anak lahat. Yung iba naman kasi ang kupad, ang hirap singilin. Hindi sila nagdidisnudong magbayad, ganon. Kaya ang hirap din kung may pag uwi nyo Mama Norms, magkarinderya na lang kayo doon. Sana nga yun ang gusto ko kasi nga mahilig nga akong magluto. Pero naman, nasa baryo naman kami. Kasi pag kukuha ka ng pwesto doon sa bayan, sa Villasis, ang mahal. Grabe. Kaya yun muna ang ipo-focus ni Jen Moments. Yung milk tea niya. Sana nga mag-click para kung kung halimbawa makikilala na yung niya, yung milk tea niya, o di saka mag-isip ng idadagdag kung paano.
Charge Akpay ma, sabi ni si Rose. True yan pagka relatives mo puro utang kay sabi ni Jason Bravo. Minsan tawad ng tawad kulang na lang hingin nila. Ayun. At si Rose sabi ni Jason Bravo. Kaya nga gustong gusto kong mag-aral ng Ilocano kaso hindi ko talaga alam hahaha. Nakakaintindi ako basit haha. Sabi niya. Oo, kailangan pag-aralan mo rin kasi pagka may customer. Ako nga rin, gusto ko nga rin mag-aral ng Panggalatok. Hindi daw ako marunong magpanggalatok. Taga Pangasinan ako. Kaya gusto ko rin mag-aral pero ang hirap din. Daisit labat. Di kwa. Matarosak. Hehe, yung part dyan sa inyo, Tabilasis. Sa Ordaneta, halo na eh. Pati sa Villasis, marami na ring panggalat. Lalo na sa Ordaneta, ang daming panggalat sa palengke. Sila doon. The house. Salamat sa stay. Thank you so much, Jason, sa pag-stay mo. Salamat. Hindi ko ngayon, wala silang pakialam sa akin ngayon. Nandito ako sa loob ng ito. Sana naman hindi siya malaglag kasi naglo-loading na naman siya. Nawala si Liza Ngop. Sabi niya, magcha-charge daw muna. Nagpaalam. Magcha-charge daw muna siya. Free data lang daw. Sabi nga niya, sana daw manalo ng load kahapon kagabi kay Angie Core Vlog. Hindi naman siya pinalad. Hindi tayo pinalad kagabi na mga Bex Squad. Sayang yung WHK, kaya nga 10 hours pa naman yun. 10 hours. Ang higpit ng labanan nga kagabi eh. Para hindi tayo pinalad. Ang
higpit, 3, 4 yung labanan na. Swerte lang pagka ganun. Kasi meron yung pare-parehas tayong mga number, ganun. Dapat i-suggest ko nga kay hahaha, kaya nga na-charm ko, haha. I-suggest ko nga kay Angie Core na kailangan letters yung ipaano niya para walang pare-parehas. Ay nga lang kasi yung isang sinalihan ko din na nanalo ako ng 50 GCash, letters naman ang inano niya, hindi number. Anong isasuggest mo, host? Yung letters, hindi numbers, ganon. Nika Explorer still in the house. So much, Sisi. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Kasi pinuntahan ko, yung iba kasi humahabol, na-start na yung game. Kaya nga dapat pagka start na, wag na niyang isali sa susunod na lang na na game. True, tama yan, host, bet yung letters. So, pwede rin. Maganda rin yun. Siyempre, ang hirap namang mag-suggest kasi siya naman yung mag-araw. Siya naman yung magbibigay ng price. Sana anuhin niya gabi-gabi yung schedule niyang mag-LS para makatulong din tayo sa kanya. Kasi nga sabi niya i-play daw niya tayo. Kahit hindi tayo nanalo, play daw niya yung mga bahay natin. At least pagka nandun ka, kahit hindi ka nanalo, may free WH ka naman na ibibigay niya kasi i-play niya yung bahay natin, ganon. Ayan, madilim na naman, baka uulan na naman. Grabe kahapon yung ulan dito. Nag yellow rain, tapos yung signal ulit nag-change, nag-red rain, tapos nung mga alas 9 na ng gabi, nag-black rain siya dito. Grabe yung kulog at kidlat. Kasi yung black rain, wala ka nang makita Talagang madilim na. Grabe. Kahapon ko lang na-experience yung ganon dito. For how many years? 18 years ko na dito. Kahapon ko kagabi lang ganon yung mga kulog at kidlat dito. Kagabi. Grabe, ang lakas. Para siyang nangunguha. Nangunguha siya ng Thank you so much, guys. 1 million people in the house is still there. Salamat. Salamat sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Thank you so much.
Host, wait lang host. Magsara muna ako kasi susundo. Much. Within 15 minutes, i-end ko na rin ito kasi lalabas na rin ako magla-lunch at imimit ko yung pamangkin ko. Salamat. Salamat Jason, ingat. Ingat sa pagdadrive mo. Salamat sa pagdalaw mo sa... Ingat Jason. Salamat sa 4 million people in the house. Thank you so much guys. At jay kanyak ma tungkay sip mo na tambay ko. Apa yan? Pwede mo in charge grabe eh. Nika Explore, high five. Andyan pa rin. CCC Explore. Salamat. Hello, ba't jay kanyak ma tungkay sip mo na tambay ko? Kay ngay. Sayang. Nakasangpa ni Manong Medical man. Nung nakapanmala jay. Hindi nagpag... Sa 4 million is 4 million people in the house still there. Thanks so much. Salamat. Thank you so much guys. So much salamat. Nya si Dayo, nya lot si Dayo.
Hello everyone. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Tak nyo dyan. Salamat.